ka na papasok sa paaralan. Mag-aral ng ating mga leksyon dahil ito sa virus ng COVID-19. Dahil kayo sa ating paligid para makaiwas kayo sa sakit ay sundin ang mga alintutunin pangkalusugan gaya ng pagpupugas ng kamay, maligo araw-araw at panatilihin malinis ang katawan, kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Matulog ka ng maaga at iwasan ang palaging paglabas ng bahay. At kung kinakailangan mang lumabas, huwag kalimutan ang magsuot ng mask o religion. Mga bata, kayo ba'y naligo na? Nakapagbukas na ba ng kamay? Kumain na ba kayo? Kung tapos na itong magawa, kayo ay handa na sa ating leksyon. Ang natin pag-aralan ang naturang Araling Panlipunan. Araling Panlipunan, Unang Markahan, Module 2. Ating pag-aralan ang mga pangunahing pansariling pangangailangan. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang napipili ang mga pagkaing nakabubuti sa katawan at kalusugan. Napipili ang mga kasuotang napapanahon. Nailalarawan ang sariling pangangailangan at iba pang pangangailangan ng isang bata. Natatalakay ang pansariling kagustuhan tulad ng paboritong damit. Pakinggan ang kwentong pinamagatang Gusto Ko ng Pansit Ngayon na isinulat ni Rene O. Villanueva at iginuhit ni Joseph Paul David. Maganang kumain si Diding, ngunit mapili siya. Kung pansit, panay pansit lang. Kung longganisa, panay longganisa. Mabuti kaya ito? Magana ba kayong kumain? Ano-ano ang mga paborito ninyong pagkain? Basahin natin ang kwento ni Diding at alamin ang mga paborito niyang pagkain. Gusto ko ng pansit ngayon. Kwento ni Rene O. Villanueva, guhit ni Joseph Paul David. Tuwing kakain sina Diding, tinitiyak ng nanay at tatay niya na masustansya ang kanilang pagkain. May gulay at prutas, may isda at kanin, at may katas ng sariwang prutas para sa inumin. Laging maganang kumain si Diding. Pero isang araw, nang maghain ng pansit ang nanay ni Diding, ayaw na niyang kumain ng ibang pagkain. Pansit! Pansit! Mahabang pansit! Ikot-ikot sa tinidor, dugtong-dugtong, di mapuputol. Pansit! Pansit! Gusto ko ng pansit! Araw-araw akong kakain ng pansit. Yan na ang sabi ni Diding at ganoon nga ang kanyang ginawa. Humihingi siya ng pansit sa umaga, sa tanghali, sa gabi, pati sa merienda. Kahit ano ang ihain ng nanay niya, pansit lang talaga ang gusto niya. Pero isang araw, nagbago ang hilig ni Diding. Longganisa naman ang nagustuhan niya. Mataba, mahaba at mapula. Okay, sarap-sarap ng longganisa. Paborito ko sa umaga, tanghali o gabi. Kahit sa merienda ay gusto ko'y longganisa. Yun ang sabi ni Diding.
at puro longganisa nga ang kanyang kinain. Kahit alukin siya ng gulay ng kanyang tatay, kahit alukin siya ng isda ng kanyang nanay, longganisa lang ang gusto niyang tunay. Minsay nag-uwi ng siopaw ang kanyang tatay. Mula nooy, puro siopaw ang hinahanap ni Diding. Siopaw ang gusto ko sa almusal, siopaw din sa tanghalian, kahit sa hapunan, gusto ko'y siopaw. Pati baon ko, pwede po bang siopaw? Yon ang sabi ni Diding. At puro siopaw lang ang kanyang gustong kainin. Pero, hindi ba tama ang gayon? Kung ano ang nakahain, yun ang dapat kainin. At ganoon ang sinabi ng nanay at tatay niya kay Diding. Pinatulong nila si Diding sa paghahanda ng pagkain. Nalaman ni Diding na pinag-iisipan palang mabuti ng nanay at tatay niya kung ano ang kakainin nila. Kailangan ay iba-iba, sabi ng tatay niya. Kailangan ay masustansya, sabi ng nanay niya. Nalaman din ni Diding na pinaghihirapan nila ang paghahanda ng pagkain nila. Kaya kapag hindi kinakain ni Diding ang pagkain nakahanda sa mesa, nasasayang ang pagod ng nanay at tatay niya. Hindi rin sapat ang sustansyang nakukuha niya para maging malakas at masigla. Mula noon, hindi na naging mapili sa pagkain si Diding. Kung ano ang nakahain, yon ang kanyang kinakain. Sinasabi rin niya yon sa bunso nila. Pero ang sabi nito, pansit, pansit, pansit ang gusto ko. Matagal pa sigurong matututo ang bunsong kapatid ni Diding. Kailangan pang ipaliwanag ni Diding na hindi maaaring puro pansit ang kainin sa araw-araw. Gusto ko ng pansit ngayon. Kwento ni Rene O. Villanueva, buhit ni Joseph Paul David. Ang paboritong bagay ng bawat tao ay isa sa mga bagay na nagpapapakilala sa kanilang sarili. Pero, maliban sa mga paboritong pagkain, mayroon ding mga pagkain na kailangan natin kainin upang mapanatiling malusog at malakas ang ating pangangatawan. Kaya ngayon, awitin natin ang kantang Bahay Kubo. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, sitamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, batang,
Sa awiting Bahay Kubo, sari-saring gulay at prutas ang nabanggit. Lahat ito ay masustansyang pagkain na kailangan ng ating katawan. Ang pagkain ng wasto kasama ang pag-inom ng 8 basong tubig sa isang araw ay nagbibigay ng malakas at malusog na pangangatawan. Ang hindi masustansyang pagkain naman ay nagdudulot ng pagkahina at sakit sa ating katawan. Napakahalaga ang pagkain sa buhay ng tao, lalo na sa lumalaking batang katulad mo. Ito ay kailangan upang magawa natin ang mga bagay na dapat gawin sa araw-araw. Ang damit o kasuotan ay isa ring napakahalagang pangangailangan natin. Nagsisilbi itong takip sa ating katawan laban sa lamig at init ng panahon. Nauuri ang kasuotan sa iba't ibang panahon. Ako ay nagsusuot ng mga manitipis na damit kapag mainit ang panahon. Ako ay nagsusuot ng mga kapote kapag maulan ang panahon. Ako ay nagsusuot ng mga makakapal na damit tulad ng jacket kapag malamig ang panahon. Tayo ay nagsusuot ng kasuotan ayon sa okasyon. Kami ay nagsusuot ng mga formal na damit kapag nagsisimba at ang aming paboritong damit kapag namamasyal. Sa inyong kwaderno, maaari nyo bang iguhit ang paborito ninyong damit at tuwing kailan ninyo ito isinusuot? Ito ang aking tahanan. Kasama ko nakatira dito ang aking pamilya at kami ay masayang nagsama-sama. Ang bawat pamilyang Pilipino, gaya ng pamilya mo, ay kinakailangang mayroong tirahan kung saan ang bawat miyembro ay maaaring magpahinga at magkaroon ng mga gawain na magpapatibay ng inyong samahan. Ano-ano ang pangunahing pangangailangan ng isang bata? Bilang isang bata, ang pangunahing pangangailangan ko ay pagkain, kasuotan, at tirahan.